guys! Isang mapagpalang umaga sa inyo and welcome back to my channel, Vanday's Vlog 101. Hey guys, dito po kami sa venue ng birthday ni Sir Johnny. Yan po, busy preparing. Yan, sa decoration, Ma'am Jessa and also Ma'am Diwa. Ayan po sila. Nasa Ophelia Hall po kami. Dito po sa San Isidro Elementary School. So, update po namin kayo mamaya. Okay guys, titingnan po natin dito sa kusina, yung mga nagpe-prepare ng foods po natin. So, watch out lang po hanggang sa matapos yung vlog na to. Ito po yung aming feeding area. Yan guys, kasalukuyang pinipin po yung aming tarpaulin. Yung aming school head. Yan po yung masipag namin na teacher sa kinder, Ma'am Jessa, and sa grade 4, si Ma'am Diwata. Kasama si Ate Irene. Ayan. Inilalagay na po yung sa decor namin sa loob na pinaghirapan po ni Sir Jeho and Ma'am Jessa and Ma'am Wata. Ito na guys, ang pinakihintay ng lahat, ang kainan portion. Tara, kain po tayo, mga ka-idol. Maraming salamat po Diyos sa pagkain ito na i-bless mo po kami ng anong pagkain ito lalo na Diyos na kamay na nagsipagkanda ito Panginoon. Palain mo po higit pa Panginoon Lord Jesus. Meron din Panginoon sa may kaaraw nito Panginoon sa mga oras ito. Aming Panginoon dinadalangin sa iyo na bigyan po siya Panginoon ng habang pang buhay ayon sa iyong kalooban. Sampunan kanilang mga pamilya Panginoon. Maraming salamat Diyos sa pag-iingat mo po sa kanila. At i-bless po sila Panginoon sa kanilang mga pamilya Panginoon. Maraming salamat po God sa mga oras ito. Pinabalik namin ang pagkakas salamat sa pangarap ni Jesus namin katapagligtas. Amen. Amen. Karakanan, fight! Tonche! Kainan na, Ate Irene. Huwag lang po. Siya po yan naghuhugas po dito. Napakasipag po niyan. Lenya, di magrarani. Yeah, meron po tayong candy shower ngayon, guys. BBM Ay, Diyos ko. BBM. Ayan po. May candy shower po si Ma'am Biol. Hingi na daw ano. Hagad na naman na rin na. Arms forward, dali. Arms forward. Hello. Magbigyan na po muna ako. Yehey. Dahil magtuturok-langan. Dahil magturok-langan po. Oy. Tagabos mo matatawan. Brent. Linya na Brent. Uy. Say hi! Hi to our vlog! Vlogger sister! Ayan, Cyrex! Smiley! Arms forward!
ang mahilig dyan sa... Oo. Rebay na ka mo, rebay na. Yan. Arms forward! Arms forward! Arms forward! Arms forward! Dali na. Aha. Arms forward. Pag-arayin po ang mga estudyante ko po. Arms forward. Kapuho ni ano. Arms forward. Arms forward. Grade 6. Arms forward, I said. Arms forward. Yeah. Grabe ni sa inyo. Apo, kumakasing ba ng tama, may premyo. Dino. Baik ka lang, baik lang. Hanggang yan, kung tama. Ako tama, magkakaroon sa isang gato. Yay! Tawang-tawa yung mga tao guys dito sa aming school, San Isidro Elementary. Dino. Aranin sa katotohanan ang dimba. Si Ma'am Biol. Ano po po? Si Ma'am Biol. Ano po? Hala. Dito ko ang grade Ay, aram kang grade 5. Ano po mo? Pila na po ang sa kuyang edad ngunya na daw. Oh, grade 5. Grade 6. Da. Hoy, aram din ang grade 5. Anak. Ha? 61. Iwan, grade 4. Grade 5 an, oriented an. Grade 3. Tigpatood ko kayo mo sa grade 5 ko. Kaya aram kang grade 5 ko. Grade 2. Grade 1. Hindi. Ay, sagot. Pero ano ni magkatuhanan? Ang sakong edad, 61 na daw. Pa, 60 pa sana pala. mas 61 pa lang ang na daw. Ay sa 13. Sa 13. Main ka na, sir? May sir ka na? 61 naman sana. 56. Wala, grade 5. Tama. Grade 1, 50. 10 years, 50. Ang sa kuyang edad, mga 61 pa lang. Balag. Hindi na Oh, balagpag. Ah, 50. 60 kita. 60. Sayang. Ayun talaga, tadi ko ang Iba ba? Oo. Oh. May pala nakatama. Ayaw, 50. Diyan na, mag-Anthony. Yehey! Grade 1. Oh, grade 1. Oh, dyan po. Yehey! Siguro. Babara nga ulit dyan. Si ma'am lang wala makapot po. Babara nga ulit dyan. Tender, bakaon. Oh, tigpita ka mo. Yay! Okay, grade 1 yung may 50 ka Yay! Kakaroon ko ngayon ng presentation po ang bawat grade level. Ayan po sila. Grade 6 po yung una. Yeah, grade 6 ang may ano. Yay! Oh, palagpakan naman dyan po. Di ba nagpo-post? Ganaan. Sensin naman ko rin. Saan sino matabang, sir? Baliktad. Tatabang ko ta. Alat, sa sir baga. Hindi naman naman kaya pagpandiba po. Sa sarong taon, nakita ingatan ang sa tuloy kagurangan.
kumpleto ang pamilya. Yay! Madali sana yan. PSB. Ang dinardo sa Pasko ay nagbibigay sigla. Maliit man o malaki, ihanda mo na. Wow! Simbahan ang tungo ng ating pamilya. Doon mananalangin sama-sama. Katani-tani araw ating nintay kaarawan nito. Ipagbuning tunay. Okasyon ang Pasko na para sa lahat, anuman biyaya ay ipagpasalamat. The Bluetooth device is ready to pair. Wow! Wow! Sana Yay! Ang mga bata, ang kaanan ay may pangon na. Ang iba ay may Christmas tree. At lalo gumanda kung may pailaw pa. Ninang-ninang gumanda sa bahay nyo ay pupunta regalo o pera iabot na. At sa ibang bahay, Sige na po. simbolo ng Pasko, lahat ng bahay sa mundo, sa loob at labas, may nakasabi, simbolo ng Pasko na ang Pasko ay sasapit na. Simbolo ng Pasko, kaya magmahalan at magkailangan tayo.
excited po silang kumain ng spaghetti at fried chicken. Luwagan na lang. Luwagan lang daw. Lawagan po. Kaya nga daw, next round. Salamat po. First week ang January da. Majara libi da kamo. Ang suli sa Cinta, galing Madalawang University. Ay, talaga. Yay! Sir, sir. Pwede niya magtukaw, pwede niya magtukaw niyan. Yan. Pila, pila. Pila, pila. Raraganaan mo eh. Ay. Say hi to our vlog for today. Kain lang kamo dyan. Kain lang ho kayo. Huli sa akto yung mga subo guys ng aking mga estudyante. Salamat Sir Johnny sa spaghetti and fried chicken. Salamat guys sa panonood sa aking YouTube channel, sa Bandais Vlog 101. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell. Please just hit the notification bell for you to be notified on my latest videos para naman updated po kayo sa aking mga videos. Thank you and God bless everyone. Bye-bye!